Hello po, good evening sa lahat. Update na naman po tayo dito sa cacao beans. At tulad po sa sinabi ko kahapon na sa ngayon magwi-withdraw na po tayo ng ating earn. So sa mga nagtatanong po kung kailan po kailangan na mag-withdraw, ang sagot po dyan is kailangan maka 6 refines ka po bago mag-sell ng iyong chocolates or mag-withdraw. Kailangan mo pong mag 6 refines or 6 times na mag-reinvest bago ka mag-sell. Yun po yung strategy dito sa cacao beans. So yung ginagamit ko po ngayon is once a day po ako mag-refine or mag-reinvest. So ibig sabihin na 6 days po ako na mag-re-refine. And for the 7th day, doon po ako mag-sell ng chocolates or withdraw. So, i-open po natin ngayon yung aking account sa cacao beans. Dito na po tayo sa aking account. As you can see, yung earn ko ngayon is 0.0194. Ito po, pwede na tong i-withdraw dahil natapos ko na yung 6 refines. So, pwede rin po yung iba na strategy, pwede rin na twice a day sila nagre-refine for 3 days kung gusto nilang mag-withdraw kagad. Pero kailangan po kasi doon is medyo malaki na yung generate ng earnings mo. Kasi sa akin, pinapalaki ko pa kaya once a day lang ako mag-re-refine. Kasi kung twice a day mo siya, bali kalabasan niya mga 12 hours refine ka. So okay yan kung malaki na yung earnings mo. Sa atin magto 2 weeks pa lang tayo dito. 2 weeks na ngayon. So kinukumpound ko pa yung earnings ko. Kaya once a day lang ako magre-refine for 6 days. Yung iba twice a day sila magre-refine for 3 days. Equals to 6 refines din sila. And for the 4th day, doon na sila magsisell chocolates, ng chocolates available nila. So sa akin, once a day, sa 6 days, and for the 7th day, doon ako magsisell chocolates. Pero kung malaki na yung medyo malaki na yung earnings ko, pwede ko rin yung susundin na twice a day na ako magre-refine para for the 4th day, doon ako mag-withdraw. Okay, sa ngayon, ipakita ko po sa inyo kung paano mag-sell ng chocolates. Kung paano tayo dito mag-withdraw. Yung cacao beans ko na na-generate sa 24 hours kasi 6 PM ako kahapon nag-refine. And until now, mag-sell ng chocolates. 24 hours, nasa 2 billion cacao beans, 2.6. And workers ko, 30,000. Kaya, okay na. Medyo malaki na kaysa sa una ko na start. Nag-start ako sa mga 6,000 plus or 7,000. Okay, dito na tayo. Ito yung earn ko. 0.0194. I-convert natin dito sa peso. Magkano? Okay, punta tayo sa conversion. BNB to peso. Okay, ngayon, yung earn ko is sa peso, 399. Almost 400. So ito, mapupunta sa ating trust wallet kapag i-withdraw natin. So back tayo sa ating dashboard. Pero bago po yun, guys, pakita ko po sa inyo yung balance ko dito sa trust wallet para ipakita ko po sa inyo na pumasok talaga yung pag-sell natin ng chocolates. Okay, back muna tayo. Back. Punta tayo sa my wallet. Okay. Dito sa wallet, i-press natin. Tsaka makikita natin dito yung smart chain na BNB. Ito po yung ginagamit natin sa pag-invest dito sa cacao beans. So ngayon, nasa $3 yung aking laman ng smart chain. So mamaya pag mag-sell chocolates tayo, dito siya madagdag. Dito siya ma-add. Okay, back tayo doon sa DAPPS. Itong DAPPS. Press natin yun.
And then, punta tayo dito sa website ng Cacao Beans. Okay. And then, sell natin yung chocolates. Okay. Then, may gas fee siya na 18 cents. Press natin approve. Okay. Verify lang natin. Okay, yun na. Hintayin lang natin yung update na maibawas yung chocolate available natin. Yung ito. Yun. Maibawas na. And check na natin yung ating trust wallet. Kung naipasok na ba yung ating earn. Okay, back natin sa ating trust wallet. Ito yung X natin. Back. Okay, punta sa my wallet. And refresh. Ayun na guys, pumasok na siya. Ito, $10.76 na. Na-withdraw natin yung earn natin for the second time. Pangalawa ko po ngayong withdraw. So habang nagre-refine ka sa 6 times, palaki na ng palaki yung earn mo. Kung malaki na yung earn mo, pwede mo nang igawin yung strategy na twice a day ka na mag-refine for 3 days para maka 6 refines ka. At sa ika-4th day, dun mo na i-sell yung chocolates mo. So, yun lang po guys. Para po may pakita ko sa inyo kung paano po mag-withdraw dito, mag-sell ng chocolates. Itong $10 ko na to, pwede ko na itong i-transfer sa aking Binance. Or sa coins.ph using Binance. Pwede na itong i-transfer. Or kung wala kang Binance, pwede rin yung fixed float. Yun pong ginagamit ko rin na isang wallet. Transfer for cryptocurrency para it may transfer sa coins.ph. Ayun lang guys. Thank you po.